Bible, eternity, no? Ang usa number one, langit, muna pinuyan na sino. And then kanang ikaduha, imperno. Kanang tanong, isang bata, kanang imperno, init ka na. Linaw na kalayo. Nga mo na yung tuwan sa tao daw, tanong itong mga tao, mga matay, mga wagin, maminaw, mga pasalos, no? Nga nangamatay din sila daw, nawagin sila yung relasyon sa Ginoo. Muna yung, ang kanang imperno, dilit yan na para sa tao, para na sa ang Lucifer, yawa lang. Kung itong mga anghel nga nagkuyog na kitaon sila mga demonyo. Para nila, pero ang tanang si Lucifer, ang yawa, nangamin siya, nangilag na itong mga tao. Na gusto siya na hindi ka manimatik sa kung sino, hindi ka mabasa ng biyan. Kung sa'yo para sa ito, hindi siya, hindi siya gusto aminaw itong sa niya. Na gusto niya ang atong kalag may matos langit, kalag po yung atong imperno. Pero kalag na iyan sinuban ng lawas. Bisan kita ang atong lawas, ilubong man balik na sa abog. Pero mato na taglangit, ito na nitalawas na pag-uwi, hatag sila. Tapos ang taga-imperno, tagaan silang lawas, hindi sila masunog. Pag-alikas na sa inyo, ito sa imperno. Muna, ang pagpagandang karon, nano di ay nga, ang kamatayo na tuwagi, ang bawas ng biya. Aron, initayin ko ng magandang kita. Nakinala mga pagkasaludaan niya, mo ilang tanga makasala ka naman. Ako makasala ko, taga-sigong ako 1990, idawat ko ni Kristo na ako pasay. Ang gamit sa Ginoo, Bible study, ako naman, pastor niya ako. So, tis Biblia, napaambit na maunay ato. Kasiguruan, ako ni atong padulman. Muna karon na, importante ang pagdawat na naman, inigdawat, ilalong ni Kristo, naman ang Bible, buwan ang dulo sila. Sa kadagdagan sa midawat sa kanila, tagaan sila gawin na mahimot ang anak sa Ginoo. So, ato pata mahimong anak, kung magdawat niya, niya di nila nadawat ang ilatas sa atong masala, mga ito pa sa ilo sa masala. Kaya pagdawat lang niya, mahimot ang anak sa Ginoo, maulan na, pati pa, bisag atong tanang-tanang daw tayo mag-atulanin, kasi yun naman pagdawat. Pero di lang utong diya, kinang mga ito pa sa ilo sa atong masala. Kaya gitagaan ang butag kanang kaluwasan. Itong kamatayo ni Kristo, mautay kaluwasan na ito. Mautay kamasiluan sa itong masala. Una nga, ingon sa paglakaw kung iwali ang magbalita, may balita si Kristo manuluwas o pasaylog sala. Pero kinsa may luwason ka itong mga yung pasaylog, ikaw ako. Ikaw saan? Isa pang nabuwag ikaw, pero wala ka kadawat ni Kristo. Kaya po, makasala ka, wala makasaylo. Kaya doon ay makasala ka ron, nagpasaylo na. Ngayon nagpasaylo, kaya nga mong bibigyan kung mga itapasaylo, matarong ang Ginoo, kung pasaylo din sa atong masala. Kung muhimong na itong tarong, ikan sa pagkadili, matarong, Christian, manay, maagis bibigyan. Sa verse 7 and 8, siya mo, inunulutan mo, tayo sila, matakon kita. O yan. Naagita